Lakas talaga! Hello, what's up guys? Kumusta po kayong lahat and welcome back again to my channel. For today's vlog, magiging cycling adventure natin. Pupunta po tayo sa Umingan. Tinatawag po nila na Mini Chocolate Hills. So, nakikurious ako kung talagang Chocolate Hills yung pupuntahan natin. And once again, thank you so much po sa mga nag-share at nag-comment po sa vlog po namin sa Bantay Reyes. And yun nga, shout out sa mga Team Gutad and Team Kamat and also yung mga San Jose Riders na sumama po sa amin sa cycling adventure namin last week. So, ngayon, another cycling adventure namin. Pupunta po ulit kayo sa Umingan. So samahan nyo ako guys, and kung bago ka pa lang sa channel ko, i-click mo na yung subscribe button and don't forget to click the notification bell para updated po tayo sa upcoming videos ko po. So tara na, let's go! Kasama ko ulit yung pinakabatak ng natibidad. Woo! Sana all. Sana all. So guys, nandito na kami sa may barangay Patalugtog, Umingan. Yun nga, samang palad yung isang kasama natin. Nangyari po, kaya nasira yung pedal ng isang bike. So inayos ng mekaniko natin si Parisanti. Ayaw pre. Buti na may mga kasama tayong ano. May mga kasama tayong mekaniko. So guys, may mga bagong members ulit ng Team Gutad. Woo! Dami natin. So nasa 15 kami guys. Yung dalawang pamangkin ko naiwan. Ewan ko nasaan na sila. Team OG. Team OG. So guys, kasama ko ang mga Team OG from Santa Maria. Sila to oh. So guys, andito na kami sa malapit sa Chocolate Hills. Saktong-sakto yung sunrise oh. Woo! Ganda ng view. Ayan, so guys, may konting rough road pala papuntang Chocolate Hills. Malapit na tayo. Guys. So guys, nandito na kami sa Mini Chocolate Hills, sa mismong entrance. So maya konti, pahinga muna kami, then akit ulit. Hey, hi Joy! Ano masasabi mo? Bakit nahuli ka? First time? Saan ka nawala? Ay, sa Gonzales? So guys, pag nandito kayo sa Mini Chocolate Hills, may entrance pa lang 5 pesos. So parang donation na rin yan para sa maintenance dito sa Mini Chocolate Hills. So kasama ko si Parisanti and Paribal, yung mga founder ng Team Gutad nandito. Woo! Gutad pa nga. Gutad pa more! Ayan o. So welcome to Mini Chocolate Hills. So may chocolate din po dyan. Yung mga kalataw, chocolate. Yung mga kubo-kubo yan, chocolate. Guys, meron palang ganitong trail. Ayan o, Operation Buhat. Operation Buhat. Let's go. Ewan ko lang kung mahulog ako dito. Ano kayong palusot ko pag nahulog ako, CJ? Ano sabihin ko? Wait lang, adjust ko lang yung cellphone ko, baka mahulog. Shout out na rin. Ay, lumusot nga. Hello,
say hi. Hello. Ay, ko pala yan. Kumusta? Kaya so guys, nandito na kami sa Mini Chocolate Hills. So, mukhang mapapaahon tayo guys. Hindi ko alam kung makakaya ko. Yeah, I spit raps like a heart attack. Fast, fatal, hard impact. Past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions. Fact, don't ask. Grab reactions. Jacked attack with every word. Then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused. Call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now. Y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember, you're discreet out. Get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a name, huh? I keep on moving forward, always getting closer. March until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. March until it's over. And just like a soldier. So guys, nandito ulit kami sa isang viewpoint dito sa Mini Chocolate Hills, Umingan. Yan, so makikita niyo dito sa likod ko. Sobrang ganda dito guys, pasyal din kayo dito. Mawi-witness niyo yung sunrise. Basta maaga lang po kayo magbiyahe. Kung galing kayo ng Tayug, 1 oras lang po papunta dito sa Umingan. Kuha na naman si Buyo. Hindi ko napansin, may house pala to. Yun o. Kayang-kaya! Kayang-kaya! Grabe guys, oh, pag nandito ka sa Mini Chocolate Hills ng Umingan, talagang kitang-kita mo yung sunrise dito. Shout out mga kaibigan nyo. Hello kay Miss Arian. Ayun. Tulog pa ata siya. Hello. Hello, shout out daw kay Miss Arian. Shout out sa papa ko. Upgrade mo na bike ko. Yan si Kuya Randy, oh. Kasama natin. Nakipagsabay na ako sa mga pagod na ako mga gal. Ako yung pinakamagaling. Ayun o, tinulungan ako ng pinsan ko. So guys, tapos na yung montage and pictorial namin dito sa viewpoint ng Mini Chocolate Hills, Umingan. So pababa na kami guys, siguro pasyal lang kami konti, then uwi na tayo. Pero bago tayo uwi, dating gawi, turo-turo. So maghanap tayo ng pinapaitan tapos bulalo ulit. So tara na, let's go! Salamat kami. Kaway-kaway! What's up? Uncle Tolpo. Uncle Tolpo! Nako, napapreno nga. Ay. Salamat karne.
dami naman kasama ko, Salamat, shopping. may dalang ano ah. Tagapulot. Ano yan, Kenneth? Beef tapa. Tawa. Joy, ano masasabi mo dito sa Mini Chocolate Hills? Suabe? Mo? Ano siya eh, musta jeep mo ngayon? Ha? Sa jeep mo ngayon? Saan? Sa 5 o sa 3, 4, 2, 1? Sa 5. 5, medyo ayos naman. Oh, yun 4. Malabo-labo. Yun 1. The best yun. The best. Sino yung number 1? Si... Ivan. So guys, pauwi na kami. Magkita-kita na lang tayo sa may turo-turo. So let's go. Ingat mga kababayan. So guys, buti na lang na timingan natin maganda yung panahon bago dumating yung super typhoon. Yun nga, na-witness natin yung magandang view, lalo yung sunrise kanina. The best. Guys, pag pupunta kayo dito sa Mini Chocolate Hills dito sa Umingan, basta may makita kayong signboard po na ganito. Yan. So, pag papunta kayo ng Chocolate Hills, right side, may papasok dito, bukid din siya. Tapos, yun nga, may konting rough road. Mga 10 to 15 minutes na travel pa, mararating nyo na yung viewpoint. So guys, nandito na kami sa bayan ng Umingan. Dito na kami sa may palengke. You know. So malapit na yung sinasabi nilang turo-turo. So makakain na rin lang tayo. Nagutom na ako kasi hindi pa ako nag-almusal. Let's go. So dito na tayo sa may bandang tulay ng Umingan guys. Malapit na. Okay guys, so time check natin 8:44 AM. Kaya pa yan. So kakain na kami guys. This is it. So yun mga guys, nakakapagod magpedal. Umay! Sige na natin. Bababin. Shout out sa mama ko. Pero shout out sa mama ko, pinayagan ako ngayon mag-cycling adventure o Christmas. Shout out Team Palane ng Kanarong. Ayun oh. What's up guys? Pa-subscribe guys, Denmark Ball TV. Okay. So yun nga guys, pakisuportahan naman po yung kaibigan ko, yung channel niya sa YouTube, Denmark Ball TV. Pa-subscribe na lang po, gawin nating 1K. 100K kung agad maaari. Okay, so next. Shoutout si Calvin ko, yung tika. Ituro. Shoutout sa Team Alive, Team Alive. Team Alive? Kagawad Bikers. Yes. Team Kamat. Oh, Team Kamat. Team Kamat. Okay. Matama. Shoutout sa Kagawad Bikers, wag na kayo mag-duty, mag-bike na lang tayo.
Okay, Jay, it's your turn. Shout out po sa lolo ko bukas, birthday niya. Happy birthday lo, and shout out din sa girlfriend ko. Ayan, Jaden Magaro. Ano sabi mo, Kenneth? Sana all may jowa. Shout out ko pala sa girlfriend kong nawawala. Shout out kay Joras Magaro, ugop-ugop ka man di bike mo. Shout out sa mga lahat ng bikers. God bless, keep safe. At sa shop ko, sa ating lahat ng mga minamahal kong suki dyan. Yes. Kaya so sa mga may problema sa Yes. motor, kung naghanap kayo ng motor parts, hanapin nyo lang Share lang sa Santig. shop, mga boss. Okay, tapat lang siya ng bahay, guys. Joy! Shout out nga pala. Kanino? Sa babae kanina, ang ganda. Kay mama mo, batiin mo. Ay, mauwi ka na. Pabili ng bike. Kanino? Mama. Kay mama. Si mama mo. Ayan, Ate Jenny, bilan mo na daw ng bike si CJ. Again, shoutout sa mga kakandungan, boys. Shout out PPBC. Okay, so binabati natin mga EPBC. Lahat ng mga members ng EPBC. Sana nga makasama ko rin yung mga iba pang bikers ng Natividad. Kasi talaga ako, baguhan pala ako. Hindi ko pa alam yung mga pasikot-sikot ng pagsa-cycling adventure. Surot-surot lang kumbaga. Hindi ka kaya? Shout out sa mga kakandoon, boys. Sama kayo. Okay. Okay guys, so hanggang dito na lang kami. Yung mga taga Natividad, yung mga kababayan ko, diretso na sila. So kami po, diretso na rin kami sa Tayog. So kita-kits ulit next week. At yun na guys, nakauwi na tayo dito sa Tayug. And bago ko tatapusin itong content ko guys, pasalamatan ko lang ulit ang mga mubo ng Team Gutad. Guys, thank you so much again sa pagsama sa cycling adventure natin sa Mini Chocolate Hills sa Umingan. Hope to see you again for our next cycling adventure. Isip-isip na kung saan ang magiging target site natin ulit. And shoutout sa mga kasama din natin na taga Tayug, then mga taga Kanaram guys, maraming salamat po. At kung first time ka pala sa channel ko guys, i-click mo na yung subscribe button and don't forget to like and comment. And wag na rin po kalimutan i-click po yung notification bell para updated po tayo sa upcoming videos ko pa. And yun na nga guys, dito ko na tatapusin. See you again for my next vlog. Keep safe guys and God bless everyone. Thank you! Arat na. Makikismosa. Mga bugok. Tignan mo yun, no? Mukha pang imbang. Ayan po yung mga chismosang kapitbahay nila. Watch out, watch out. Sa mga naghahanap ng jowa dyan, may slot pa ako. At mo ako sa Princess Sarmento.